Okay, kung magko-convert kayo sa TMX 125 Alpha mga kabro, ko-convert nyo halimbawa sa 155cc. So, ang gagamitin yung sigunyal is Skygo 175R. Okay? Huwag kayong gagamit ng Rusi. Okay, so meron tayong ginagawang TMX 125 Alpha dito mga kabro. Yan, from Binalonan, Pangasinan mga kabro, ito yung overall na natin. Ang sabi ni Bossing, gusto niyang ipa-refresh itong kanyang makina dahil ang sabi niya malagitik na daw itong kanyang makina mga kabro. So ngayon, ang sabi niya sa akin dito sa motor niya is may budget siyang 15,000. Okay, 15,000 ang budget ni Bossing. So ang gusto niya dito sa kanyang motor is restore natin yung kanyang makina. Ang gusto niya maging smooth ulit yung andar. Okay? So, sabi ko naman sa kanya, sa budget niyang 15,000 mga kabro, what if i-convert na natin siya ng 155cc? Yan ang sabi ko sa kanya. So, pumayag naman siya. Ang sabi niya, basta kasya yung budget kong 15,000, i-convert mo na, ikaw na ang bahala, sabi ni Bossing. Okay? So, ngayon, ang mga papalitan pa natin dito sa kanyang makina is yung kanyang idle gear. Yan. Kadalasang issue ng TMX 125 Alpha yung idle gear. Yung salpakan ng clutch housing, sobrang kalog na. Okay, so papalitan natin yan ng steel bushing. At isa pa, nakita ko dito sa kanyang counter shaft axle, medyo may gasgas ng konti, pero hindi naman malalim. Yan, minimal scratch lang mga bro, kaya papalitan din natin ng pilot bearing ito. Yan, tinanggal ko na yung kanyang pilot bearing mga kabro. At syempre, magpapalit na rin tayo niyan mga kabro ng clutch housing kasi mayroon na ring halinghing. So standard lang yung ipapalit natin clutch housing dito. Bibili tayo ng Skygo tsaka drive gear, papalitan natin yan. Mag-asawa kasi yan eh. Alright. Yan. Yan yung drive gear. Stock lang na panggilid ang kakabit natin dyan. At yung kanyang cylinder head, napalitan na natin ng valve seal. Siyempre, yun pa rin ang dating gagamitin natin, yung stock cylinder head. Tapos yung sigunyal bearing, may tama na. Kaya, kaysa palitan natin ng sigunyal bearing, is i-convert na natin sa 155cc. Bibili tayo ng buong sigunyal ng Skygo 175R. Tapos yung cam follower, ayan sila mga bossing oh. Shoutout from Binalonan, Pangasinan at San Fabian, Pangasinan. Yun yung motor ni kabro, Pinoy 155. Okay, so assemblin natin to. Bago ko assemblin to, ipakita ko muna sa inyo mga kabro yung mga binili nating pyesa para dito sa motor ni boss from Binalonan, Pangasinan. Nandito sila sa loob. Yan, kagagaling natin sa Skygo at binigyan tayo ng Monarch bag. Yun, at syempre binigyan din tayo ng sombrero na Monarch. Alright, so yun yung clutch housing. Ito naman yung kanyang drive gear. Ito yung cam gear 3132 dahil yung sigunyal na binili natin is may timing gear na. Kaya bumili na rin tayo ng cam gear 3132 para partner siya sa binili nating crankshaft na 175R na may kasama ng timing gear. Ito yung pilot bearing na original. Tapos, meron din tayo ditong sprocket set. 4414, pinabili ni Bossing. Dahil magpapalit na rin tayo ng sprocket set. Ayan yung malit na sprocket. Kadena. Tapos, yung CNC block na pang TMX 155. Yan. Standard lang yan mga bro. Yung block na yan na pang TMX 155, plug and play lang doon sa crankshell, hindi na tayo magpapaluwang dyan. Yan. Ano pa ba yung merong kumakalansing dito sa loob? Ayun! Ito yung steel bushing na ikakabit natin. Yung idle gear. Okay? So yan po yung mga dapat ikabit natin. Okay, kung magko-convert kayo sa TMX 125 Alpha mga kabro, ko-convert nyo halimbawa sa 155cc. So, ang gagamitin yung sigunyal is Skygo 175R. Okay? Huwag kayong gagamit ng Rusi Chariot 175 na sigunyal. Kasi kapag ginamitan nyo ng Rusi Chariot na sigunyal, kapag nag-convert kayo ng 155cc, gagamitin nyo block ng 155, is lilitaw yung piston. Lalagpas yung ulo-ulo ng piston mga kabro sa block. Okay? Hindi kagaya ng sigunyal lang Skygo 175R. Kapag top dead center ninyo mga kabro, halimbawa yan, top dead center na yan, yung pin ng connecting rod. Ganyan lang kalapat. Ayun o. Pantay na pantay. Wala pang gasket yan. Medyo tatas pa ng konti mamaya yung block. So, lulubog pa ng konti ito. Makikita nyo tong piston. Pantay na pantay na. Ayan o. Boss, nagpintas top dead center na niya. Gwapong gwapo. Ayan o. Napakakintab mga kabro. Pantay na pantay. Kaya kapag ginamitan nyo ng Rusi Chariot 175,
na sigunyal sa 155 conversion, yung piston lalagpas. Siguro mga 2 mm yung lalabas dito sa piston kapag ginamitan nyo ng sigunyal ng Chariot 175. Mas mainam pang Skygo 175R ang gamitin nyo dito pag nagko-convert kayo sa 155cc sa mga ganitong motor na TMX 125 Alpha. Okay? Simple tips lang para sa mga baguhang nagko-convert ng mga motor na kagaya nito mga kabro. Alright, so takpan na natin to. Okay, so a few moments later mga bro, nabuo na natin bandang ibabang makina mga bro. Dito na tayo sa timing gear. Okay, so nailagay ko na yung timing gear tsaka yung cam gear na Skygo. So yung sigunyal, kasama na nyo yung timing gear, di na natin tinanggal. Tapos yung cam gear, Skygo din. 3132 para all Skygo mga kabro. So alugin natin. Walang kalog. Yung makina ang kumakalog. Okay, so walang kalog, ibig sabihin pag walang kalog, tahimik yan, smooth ang andar. Okay, yun na lang ang maingay. Yung compressor natin. Yan, so salpak natin yung block. Tapos pakita ko sa inyo yung top dead center na may balak gasket. Mamaya. Okay, so yan pala, makikita nyo yung 175R na sigunyal ng Skygo. Ayun o. Yan. 175R yung gagamitin yung sigunyal ng Skygo kung magko-convert kayo sa 155cc gamit ang block ng TMX 155 sa TMX 125 Alpha. Alright, so salpak natin yung block. Okay, so nilagay na natin yung block, naigpitan na natin yung bolt dito mga kabro. So titignan natin yung kanyang top dead center. Yan, naka-timing. Dalawang bilog. At syempre dito sa kanyang ibabaw ng block, tsaka sa piston, yun o. Napakaganda ng top dead center mga kabro. Pantay na pantay. Medyo nakalubog lang naman ng konting-konti. Konting-konti lang. Napakaganda. Kaya huwag kayong gagamit ng Rossi Chariot 175 na sigunyal kung magko-convert kayo sa 155cc. Gamit yung block ng TMX 155. Okay, yan o. Napakaganda. Okay, so lagay na natin yung cylinder head. Stock cylinder head yung gagamitin natin dyan mga kabro. Yan o. Napalitan na natin ng valve seal. Okay, so salpak na natin para matapos na. A few moments later. So, tapos na natin yung conversion natin sa TMX Alpha 125 to 155cc. Okay, kinakabit na lang yung mga tornilyo sa makina at tapos na rin yung motor ni kabro. From nalipatak man. You serious? San Fabian, Pangasinan. Ayan o, dinikit na ni kabro yung sticker natin, Kabro Mechanic. Yan o. Ayos. Kabro, salamat Ingat bro, fish bomb muna tayo. Fish bomb. Okay. Bro, picture muna. Picture muna. Yun o, saba. Iyon, okay na. Ingat bro, break in. Shoutout kila boss. Ayan, nalaglagan ng pusrad. So, kuwan lang sana yan. Rocker arm lang sana. Natinag yung pusrad. Okay, boss. Shout out. Patapos na yung motor mo. Alright. Lapit na. At sa wakas natapos na natin mga kabro yung conversion natin sa TMX 125 Alpha to 155cc. Yan na siya mga kabro. Kaya yung cylinder block niya, yung cylinder head niya, yun pa rin yung ginamit natin. Stock cylinder head. Siyempre, start muna pare para malaman na natin. Ay, kanina pala natin nalaman. So ngayon, finalize na lang to mga kabro. Yun o. Boss, ayusin boss. Makahawid kan boss. From Binalonan, Pangasinan pa si kabro. Yan, nakaduyan na siya o. Yan. Vibrate yung kanya. Yan yung tail light cover. Yan. Okay na. Yun o. Okay na, makakawin na si bossing. From Binalonan, Pangasinan. TMX 125 Alpha convert to upgrade to 155cc lang pala mga kapro. At pahabol na tips mga kabro kapag nagko-convert kayo sa 155cc sa mga ganitong Alpha 125. Yung piston, siyempre kapag gumamit kayo ng sigunyal ng Skygo, pati yung piston, yung ilalim niya, tabasan nyo din yon para hindi tumama sa sigunyal. Okay? Okay na.
Boss, ito yung resibo mo. Di ba 15,000 yung budget mo? Medyo sumobra ng konti, pero okay na yan. Discount mo na yung 300 plus. Salamat boss ha. Ingat sa pag-uwi. Agalwad. Break in lang boss niya. So takbong pogi muna kasi bago yung black, bago yung sigunyal. From Binalonan, Pangasinan si Bossing. Boss, picturean ka pa ya, maminsan. Oh, with thumbs up. Yan. Ada sticker mo na boss. Okay. Agalwad ti pa nagawid boss ha. Alright. Okay, yan po yung mga nagpalitan ni Bossing. Nakalagay dun sa Monarch. Monarch na bag. Alright. Bossing, takbong pogi lang ha. Okay. Pambinalonan, Pangasinan, mga Bossing. Yun, wala nang meow-meow. At that's for all for today's video. Araw ng Lunes mga kabro. Maraming salamat po sa inyong paggantabay sa ating mga video. Nakakasilaw yung flashlight brother. Shoutout kay Fern. Kwanto, medyo sinasamba. Pati sa Aldrin, sa Aldrin oh. Ayos ka lang Aldrin. Alright, so maraming salamat. See you again next video. God bless you all mga kabro.